Oh. Anong balita? Buwan tayo lang nakatakas. Ha? Bukod sa mga nilapa ng aso, yung iba tinamaan daw sa shootout. Tapos, yung iba naman daw, nanlaban nung nabutan ng mga polis. Diyos ko. Kaya dapat tayo mag-ingat. Ilan na lang tayo. Salamat. Hindi dahil sa inyo. Baka wala na rin ako. May dahilan siguro ang Diyos kung bakit ako nakaligtas. Swerte tayo, Amanda. Siguro nga. Hindi ako dapat mawala ng pag-asa. Kailangan ko maghintay para sa panahon na makikita ko ulit ang anak ko na magkakasama pa rin kami. Talia? Amanda, anak ko, si Iris. Nagpumiit kasing pumunta rito eh. Wala akong magawa. Tsaka ang hirap tanggihan ng batang to eh. Sobra kasing lambing! bayaw ko si Joven. Siya may-ari ng bahay na to. Siya din ang nagpuslit dito kay Iris eh. Ate, mauna na ako ah. Bukas iuwi ko si Iris. Mag-ingat kayo lahat dito ha. Salamat ah. Salamat, Joven ah. Mag-ingat ka ha. Mag-ingat eh. Maswerte ka, Dalia. Kahit wala ka ng asawa, mabait pa rin sa'yo ang bayaw mo. Tinutulungan ka niya makasamang anak mo. P. Princess A. Amanda R. Po. Ruben. Ang galing naman ni Princess. Susuot ko na to, ah. Ang ganda. Gusto ko lang makita si Princess. Miss na miss ko na siya. Gagawan ka rin po siya ng bracelet para pag nagkita na po kayo, may ibibigay po kayo sa kanya. Salamat. Alam mo, kasing bait mo siya. Nahili din sa porcelas. Kaya lang, sa tagal ko na siyang hindi nakikita, hindi ko na alam ang itsura niya ngayong dalaga na siya. Di ba natawagan mo na siya dati? Subukan mo kaya ulit. Nagpalit na naman ang numero ng telepono. Pinaglalayo talaga kami ni Princess ng hipag ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya tumitigil sa pagsira sa buhay namin mag-ina. Manda, kahit naman ako, hirap akong maghanap ng kamag-anak ko eh. Kaya nga dapat, limitahan natin yung kilos natin. Gusto ko man maghagilap, eh mainit yung manhunt sa atin ngayon.